meron tayong lamang loob ng baboy, 1 kilo, at kasama na po itong dugo sa 1 kilo ng lamang loob ng baboy. Ang ingredients natin ay meron tayong kayote, isang piraso ng kayote, slice mo ng kahaba. Meron tayong patis, soy sauce, meron tayong luya, at tanglad, at pepper, black pepper, at dahon na laurel, may sibuyas, at ahos. Meron tayong green chili para medyo maanghang natin, paklay. So, ang gawin natin ngayon ay kuha tayo ng paklay ng baboy. So, magpakulo na tayo ng kawali. So, maglagay na tayo ng ahos. Sibuyas. At ilagay natin yung garlic. Luya. Ilagay na natin yung lamang loob ng baboy. One kilo po ang lamang loob ang ating ginagamit, guys. 1 kilo po ito. Haluin lang natin. Ang dami. So, lagyan ko ng soy sauce. Lagyan ko na siya ng water na 4 na baso po. Ayan. Ilagay ko na yung tanglad para mabango ang ating lamang loob. At ilagay ko na rin ang kayote. At haluin na. Pakuluan natin ng 15 minutes para lumambot ang ating lamang loob. Haluin natin.
natin yung green chili. At saka black pepper, 1/2 teaspoon. Haluin lang natin. Takpan natin ulit. Lagyan natin ang magic sarap. Okay na po ang ating paklay. Luto na po siya, guys.